What's up! Welcome back to my channel Automatic Works So nandito naman po tayo sa ating Honda Click 125i mga sir Dahil mag-change oil po tayo ngayon ng PTT Challenger Alright, so pag nag-change oil po ako mga sir Ang gamit ko po is ratchet Okay, kung nakita nyo, ayan, may sakit po akong dose Para hindi po bumilog sa katagalan Kasi ilang beses ka mag-change oil sa sasakyan mo ilang beses yon so kailangan yung gamit mo is dapat hindi bibilog yung yung nut o kaya ginagamitan ko po siya ng eto yan kung nakita nyo 12 alright yan po yung socket para tusok ko lang dyan very easy lang hindi ko na kailangan ng combination range na mahirap pa kung ah, minsan kakal min, minsan papalya pa ah, minsan kakabiyos yan walang walang kabyos tapos Pull force, pagka pagkaikot mo yan yep. yung kagandahan sa ratchet ang gamit okay tanggalin lang muna natin dahil commonly nasa ilalim lang naman talaga yung ano yung nut niyan ah uh, pagka randomly naman ako diyan nagtatanggal ng nut minsan uh, every interval ko kada dalawang change oil diyan muna pag pangatlo, do naman sa kabila yung sa pinakamalaki doon sa may drain plug niya na pinaka main yung malaki sa gilid para matanggal ko yung mga ah uh, namumuo o namumuong ano sa langis yung parang bulak alright so yan konti lang sumirit dahil nakatagilid mga sir kaya ang gagawin po natin yan kung nakita nyo mahina ang sirit nya tanggalin ko muna yung takip dyan sa taas yan ito yung takip nya dito uh, so pasisingawin muna natin okay, ikutin lang natin tapos sabay na rin tayo linis yung takip nya uh, oil cup ang tawag yata dyan okay tanggalin muna natin gamit naman natin dyan is yung ating long nose kung may long nose kayo mas maganda may plies kayo maganda pero yan patungan nyo muna ng damit para hindi po siya yan, yan gamit ko long nose na mahaba po yan tapos patungan nyo po ng damit yung cup para hindi po siya masugatan pagka inikot nyo hindi siya magkakagasgasgasgas. Alright? So, yun. Kaya ikutin nyo na po, pag maluwag na, diretso lang buno tapos linis. Make sure na walang masu mahulog doon sa butas ha. Ah. Pagkatapos, itakip nyo yung damit doon sa may parting butas na yon at itagilid nyo na yung motor. Right? Dahan-dahan tagilid, baka matuwad, papunta sa inyo yun para lumakas yung uh, drain ng ating langis. Okay? Engine oil. Alright? So, ayan po eh, 2.5. Every 2.5 yung interval ng akin change oil. So, lagi ko pong ginagamit yung motor ko. Pero kung kayo ay hindi naman lagi 'yong ginagamit, paabutin nyo kahit mga 3,000 kilometer Ako, ako kasi lagi eh. Lagi tapos minsan mga long ride pa yung ginagamitan ko back in port. Kaya yon 2,500 lang ako. So ngayon pagkatapos nyan, setting ko na po nyan sa 2,000 na lang po siya. Okay? So yon na-drain na po siya. Marami na po lumabas. Tingnan natin kung maitim yung langis na nakuha natin. Yan. tak uh, taktak muna natin kaunti. Oop. Oh, Okay, yan. O, uga-ugain nyo para yung mga naninikip doon sa ilalim o mga nananabit doon sa gilid, mahulog siya lahat. Mapalitan ng bago. Kaya nga, change oil ay eh, papalitan ng bago. Okay? So, pagkatapos niyan okay na. Oop, op o, tika lang, kaunti pa. Okay. So, ayos na siguro yung mga sir. Balik natin. Dandahan lang din pagbalik, huwag niyong biglain, baka naman matuwad yan, iniingat-ingatan mo ay motor mo, natuwad na tuloy. Okay, so ito po yung langis natin, sa 3,000, uh, sa 3,000, yan, yan po, yan po siya kadumi. Okay, so 3,000, 2,500, 2,500, yan, ganyan siya kaitim, maitim na siya. So PTT din yan, challenger yung una. So ibig sabihin, gamit na gamit siya, kaya napakaitim. Alright, so sa init, sa lamig, talagang nagagamit. Ngayon, punasan yung ilalim. Pagkatapos yung punasan yan, para walang buhangin. Bago nyo ibalik yung nut. Yung nut naman, lagyan nyo rin, ay ah, yung bolt, yung bolt din, lagyan nyo rin, ah, punasan nyo rin para hindi siya magkakaroon ng buhabuhangin buhangin Hindi siya mahirap. Isara, tapos ismut siya, ibalik dyan sa taas, sa lock, sa drain plug. Okay, so balik natin. Yan, sa ilalim dapat malinis yan. Yan, okay? Yung ating drain hole. Alright. So, balik na natin. At madali lang nung ibalik yan. Kung anong tanggal nyo, uh, yun lang din, balik nyo lang din yan. Uh, basic lang. Tapos, pagkatapos ng mga sir, uh, isasama ko kasi yung gear oil nyan. Kasi yung gear oil ko is ano na rin. Uh, sinasabay ko na rin yan dati nag-interval ako nyan uh, unang chains oil hindi muna papalitan pangalawang chains oil na ako magpalit yan dyan uh, mixture lang wag nyo ganong higpitan dyan baka masibak ma, kung hindi trade mabasag yung ano ma-oversize yung butas okay so mahirap po na part yan dapat nga ang gamit ko dyan is uh, meron akong uh, wala hindi pa ako nakabili nung panukat dyan yung tinatawag natin na uh, asa na lang yun tapos dito, uh, babalik na natin, kakabit na natin yung uh, takip bago tayo ay maglagay muna, mag-repel muna tayo ng uh, langis. Okay, yung bago, re-repel natin dyan. Ang gamit ko po dyan is plastic yan sa p shield. Hindi po magamit ng karton dyan, merong, ano, eh, may tira, tira ang karton. Baka pumasok sa loob, hindi matunaw, magasgas yung uh, piston ko. Kaya yan po ginagamit ko, plastic, makapal na plastic ang gamitin nyo. Yan. Ikotin nyo lang. Parang gawin yung imbudo. Di kaya yung yan. Yan. Gawing imbudo. Tusok sa butas. Okay. So, basic lang. Bago tanggalan nyo ng ano. Sa kanyang na ilunod yan lahat. Yan. Bago nyo punasan muna. Punasan. Baka sumute naman doon sa loob yan. PTT Challenger. Uh, por scooter. Ang ginagamit ko po is yung uh, w 10W, po, 10W30. So manipis po yung viscosity. Madali pong lumapot. Okay, hindi po gumamit ng makapal na 20W40 dahil matagal o oh, di ang, ka, ang lapot na is uh, matagal uminit. Okay, yan. Mabilis yan. High performance na rin yung gamit natin mga sir. At yan po ay registered na po sa Haso MB na po siya mga sir. Okay, so makikita nyo po dyan. Tapos polysynthetic high performance, pol, uh, pore synthetic, polysynthetic por synthetic. Yan po, 0.8 liters. Yan po, gamit ko. Challenger PTT. Alright, so, lagay na po natin. Okay, madali lang po yan. Butasan nyo lang. Pagkabutas, lagay nyo na. Ano sa kanya, isalin yan mga sir. Okay. And, ay, may tag price pa, 180. Ang mura. sa kanya, isalin. Dahan-dahan. No, -dahan. kung nakita nyo yung langis natin, para lang siyang kulay mantika. kaya nga, langis, engine oil. So, hindi siya ano. So, dagdag ko lang mga sir habang nagre-refill ako. Tingnan nyo po sa gilid. Yung gilid niyan may rubber po kayo nakita. Interior po yan. Yan po yung blocker ko. Papunta dun sa loob para hindi tumalsik. Yung uh, kahit rain or shine mga sir. Yung mga buhangin. Mga debris hindi po pumapasok sa loob. Yung mga putik mga bato, hindi po pumapasok sa loob. Subok na subok ko na po yan. Napakatagal ko na pong gamit yan. Kaunti lang yan. Malinis siya tingnan kaysa sa tire hugger. Marami nagtanong, uh, ang dugyot daw, mas mag gusto ko pa yung ganyan. Simple lang, pero napakaganda. Sagad yan, mula sa taas, wala talaga makakapasok niyan. Tilamsik lang sa gilid. Pero yung gitna na yan, sa iniikutan ng gulong, wala po. Kaya nakikita nyo, kahit hindi ako nagwasing niyan, uh, ilang ulan na yung dinaanan ko dyan. Napakagintab pa rin, no? tingnan nyo. Ayan, no? Oh, kintab pa ng loob. Okay, so, tapos na tayo mag-change oil. Alright, so, takpan na natin mga sir. Madali lang magtakip. Same process lang din. Lagay nyo lang yung ano. Ayo, punas muna para yung mga buhangin uh, matanggal bago siya ilagay. Okay, so, lagay nyo dyan. pagkalagay lagay nyo naman yan, lagyan nyo lang ng basahan ulit para pag maghigpit kayo, eh, hindi po siya, ma -ano, hindi po siya masusugatan. So, yan yun po yung ginagamit ko yung interior dinikitan ko lang po pagitan nung ilalim may interior pa yung isa eh may rubber pen dyan eh na pang anti-dust nilagay dyan pero yung kasi kaya pa rin pasukin ng dumi kaya nilagyan ko ng doble yan naging dalawa na siya kung nakita nyo napakakintab pa ng throttle cable ko sa ilalim wala po hindi po talaga makapasok ang dumi o alik -ali ka book okay lang yon walang problema sa akin yun Ayun, so naikabit na natin mga sir. Ngayon, titingnan natin dito mga sir kung nagbawas ba yung langis natin. Okay? Dito nyo sa makikita. Yan po yung langis. Kasi nagbabawas yung ibang makina, lalo na sobrang init. Yung iba, uh, yung usok nyan, binabawas yun doon sa engine head tapos sa breather. Lalabas po siya dyan sa airbox natin. Kaya ngayon, susukatin ko siya kung nagbabawas ba siya ng langis. Kasi ang laman po nyan is 0.8 liters kulang-kulang uh, siya, mag 1 liter na lang siya ngayon, ibabalik ko dyan mga sir kung nagbabawas ba makikita ko dyan wala pong labis yan uh, siguro may kulang po siguro dyan, tingnan natin ngayon kung anong sukat niyan yan. yan ang palatandaan ko kung paano ko malaman na nagbawas yung langis ko o hindi so, ibabalik ko po yan sa dati niyang pinaglagyan sayang nga po, hindi natin nakita yung uh, dati niyang uh, pinaglagyan niyan kung gaano siya kadami o gaano ka puno yung lagayan pero 0.8 lang naman yan ngayon tingnan natin siguro nagbawas yan kaunti yung makina kasi umiinit yan eh tapos ibubugan yan sa breather yung sobrang init kaya may hose po yan papunta sa airbox natin yan tingnan natin kung saan siya napuesto nasa 0.6 okay 0.6 ibig hindi po yan nakatagilid ha sakto po yan pantay ibig sabihin nagbawas po yung makina ko ng langis ayan ano oh. Pag nag oil ko, mix your. Yung pinag oil lang may, uh, may transparent na reading para ibalik nyo lang po yung langis na natanggal nyo. Tingnan nyo kung gaano kalaki yung binawas. Oh. 0.8 liters. Okay? So, yun po yung mga sir. Diyan po makikita. Kung nagbawas ba o hindi. Ipagbalik nyo, pag lagay nyo ulit dyan sa langis, dapat ah, kung gaano kadami yung isinalin nyo, dapat kung mabawasan man siya, kaunti lang. Okay? So, punta tayo dun sa ating, ano naman, gear oil naman. Sa gear oil, hindi naman nagbabawas yan. Bahagya lang naman na ilagay natin dyan, 120 lang naman yan. And challenger din po, PTT yung gamit natin. Okay, so, long time ko na pong ginagamit yan. Mahabang panahon na mula pa noon sa mga una kong Honda, yan po ginagamit ko. Pero hindi ko pinu-inano ino-introduce inyo. Bahala kayo kung anong langis gusto nyo. Okay? So, time to start na tayo. Ikutin ko lang yung motor natin mga sir. Alright, ikot muna bago start. Okay? Para yung uh, umiikot yung mga bearing, mga yung uh, piston na tataas, bababa, bago natin pa-startin. Alright? So, Okay? Ayan pagka pwesto natin, pa-start tayo mga sir. Salamat sa mga pagsubaybay, panood. All right, automatic work. kung mapansin nyo yung blocker po natin na ano, um, interior. Ayan, makita nyo mga sir. Ayan, kitang kita siya dyan. No? Okay, so napakaganda ng blocker natin. Hindi talaga nakapasok yung dumi. Ayan, eh. nakalipir siya.